everyone! Welcome back again sa ating channel. By the way, my name is Aiza, and if you're new here, don't forget to click the subscribe button as well as the bell button para lagi ka updated. So for today's video mga Zaby Loves is may share ako sa inyong earning app. Yes, I know na magugustuhan nyo ito kasi nga mag-earn tayo ng money or in short, gems. Kasi po yung 1 gem is equivalent to 1 peso. So kung gusto mong malaman kung ano itong earning app na i-share ko sa inyo ngayon, just skip on watching. Let's go straight to our topic. Huwag na tayong maraming hanash. And then, yung sinasabi ko sa inyo, earning app is all about Lyka. Yes po, pwede mo po siya i-download sa Play Store kung Android user ka. And then, pwede naman po sa mga iPhone user. So, hindi ko po alam kung ano yung kalakaran. Pero, kung Android user ka, pwede mo siyang i-download sa Play Store. And then, download mo lang yung Lyka. So, ipapakita ko dito yung logo ng ating application, which is para siyang fax. Ano nga ba yung Lyka application? Basically, yung Lyka application po is an earning application which is mag-earn ka ng money or in short, gems. Kasi yung 1 gem po is equivalent to 1 peso. So, ilalagay ko dito yung screen recording para makita nyo naman kung ano yung mga pinagsasabi ko dito. So, ngayon, let's start. Katapos nyo po mag-download ng Lyka application is gumawa po kayo ng mismong account nyo sa Lyka. So, ako po yung ginawa ko po is nag-direct na lang ako or kinonect ko sa aking Facebook. So, meron po dyang selection na connect through Facebook para mas madalian na po yung pag-access ko sa Lyka. So, ngayon is pupunta na tayo sa Lyka application ko. So, yung Lyka application po is madali lang po siya gamitin and then i-share ko rin sa inyo kung paano tayo mag-earn dito. Pasok tayo sa Lyka account ko and then makikita mo dyan yung mga stories. Ayan, pwede mo siyang i-view. And then dito makikita mo yung mga posting ng mga friends mo, yung mga finalo mo. So, para po siyang Instagram or Facebook pero dito is mag-earn ka ng gems. So, gusto mo yon. And then dyan makikita mo yung mga postings nila and then dito sa left side, which is my gems. So, makikita mo dyan yung mga earnings mo. So, sa akin is 8.15 yung Lyka gems ko. So, basically, 8 pesos pa po yung earnings ko. I know, sobrang baba pa niya kasi newbie pa lang po ako. And then, hindi po ako masyadong active dito. Pero, I got you. Tuturuan ko kayo kung paano maparami ng gems. And then, dyan may nakalagay na parang card. So, yes po, yung mga earnings mo is pwede mo siyang i-direct na ilagay sa bank account mo. And then, dito is may nakalagay po na 1 gem is equivalent to 1 peso. And then, buy gem. So, pwede kang bumili pero hindi ko pa po siya natatry. So, dyan may send po. So, pwede ka po mag-send ng gems mo sa mga kapwa Lyka users mo kung gusto mo maparaffle or mapamigay ng mga gems sa, sa mga friends mo. So, dyan, pwede mo siyang pindutin dyan sa send. Then, of course, meron po ding receive. So, kung gusto mong mag-receive ng mga gems galing sa mga friends mo or galing sa mga napanalunan mo mga raffles na gems is dyan mo po i-receive. And then, history. So, makikita mo dyan yung mga hanash or mga kaganapan sa wall mo. So, meron po dito, you've earned 0.02 blah blah blah. So, nag-earn ako. And then, dito mo malalaman yung mga na-receive mo na mga gems or mga kaganapan, basically mga kaganapan dito sa Lyka application mo. And then shop now, yes po, pwede po tayo mag-shopping gamit yung gems natin. Kagandahan dito sa Lyka kasi hindi ka na maglalabas ng pera and then yung gagamitin mo lang is Lyka gems as your payment. And then yan, makikita mo yung mga hanash mo dito. So back. So, dito is makikita mo dyan yung mga posting ng mga friends mo or yung mga finalo mo. So, mag-earn ka po dito through posting. So, meron kang ma-earn through posting kung ma-post ka ng pictures. Yes po, isa po yan sa mga ways para mag-earn ng gems. So, yung alam ko sa pagpo-post ng pictures, yung earnings mo dyan is 0.2. Maliit lang po siya, pero okay lang yan kasi kahit na ma-post ka ng ilang pictures dyan, walang problema, walang limit yung pag-post ng picture. Sa video naman po, mas malaki po yung earnings mo kasi 0.05 po yung ma-earn mo. And then, sa My Day, kung sino po yung mga nag-view sa My Day mo. So, every views po is equivalent to gems. Yan po. So, ma-post ka lang po ng pictures or either videos and then mag-My Day ka lang is instant gems na. So, habang napoposting ka is mag-earn ka ng gems. Kung may mag-like sa mga posting mo is meron ka ding gems.
And then, max rate po, yun yung wording ng iba kasi dapat na pumunta ka sa Facebook and then mag-join ka sa mga Facebook pages or Facebook group ng mga Lyka users. So, dun po nagpapalitan ng mga follow. So, i-follow back mo siya after kanila i-follow and then pwede ka rin maka-earn doon ng gems kasi marami po napaparaffle doon. So, ilalagay ko dito sa screen kung ano yung mga pages doon kasi hindi ko pa po kabisado pero check na check talaga na makakatulong sila sa inyo. So, maraming salamat po Ate Zyrene. So, please follow her Lyka account at Zyrene De Castro. So, ilalagay ko po dito yung account niya and then please follow her kasi nagbibigay siya ng mga gems and also nagbibigay siya ng tips kung paano pa po mag-earn ng gems. So, ayun, please follow her and also please follow me. So, yung account ko pala is Aiza16 Arroyo. So, please follow us kasi pwede kayo magtanong sa kanya and then yung mga nalalaman ko is pwede ko rin i-share sa inyo. So, Aiza16 Arroyo and then yung account ni ate is Zyrene De Castro and also sa aking friend na si Ate Aris. So, Aris D02. So, please follow that account po. And also, please max rate our post kasi once na magma-max rate ka or maglalay ka, so yung sinasabi ko dito na max rate is eto pong diamond. So, dyan po, ima-max rate mo po siya. So, para ka pong nagre-rate. So, meron po dyang 5 diamonds and then once na pipindutin mo yung 5 gems is automatic na mag-earn ka rin ng gems. So, nag-earn ka ng gems. So, meron pong benefit sa na-post and then ikaw po na nag-max rate sa post niya. So, meron ka pong gems na makukuha and then meron po din siya makukuha na gems. So, equal lang talaga. So, fair talaga si Lyka. So, eto po yung isa sa mga kagandahang benefits ni Lyka. Hindi po ako nagmamarunong dito pero kung ano yung nalalaman ko dito is open ako or willing po akong tumulong sa inyo. So, i-chat mo lang ako dito. Mo po akong i-chat and then sasagutin ko po yung mga questions nyo kung kaya ko pong sagutin. And then, so ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-posting. So, sa bandang ilalim is may nakalagay na home, explore, and then parang camera and discover and then profile. So, dyan po sa center parang camera po. So, mapupost po tayo. Then, next. So, mayroon po dyan title and then write a caption. So, lagay ka lang po kung ano yung gusto mong caption. Then, mag-tag us ka. So, gumamit ka ng tags para mas manotice ka ng mga Lyka Queens or Lyka Babes na namimigay ng mga gems randomly. And then, ayan. Wait lang. Pili lang tayo ng mga tags. So, meron dito comedy, documentary, foodie, got talent. So, meron din tayong travel, and then workout, TikTok videos. So, pwede nyo pong i-download dito yung mga TikTok videos nyo. By the way, yung videos nyo po na ma-upload dito is mga nasa 1 minute lang po. So, hindi ka po pwede mag-upload ng mahabang videos kasi meron pong limit. Pero sa mga pictures po, wala pong limit. Kahit ilang batalyon pa yung pictures na ipopost mo dyan, walang limit siya, beshi. One inspiration, looking for gem, and then merchants lang. So, die dyan. And then, tag people. Pwede ka rin pumatag para mas madaling ma-access ng iba yung posting mo. So, tag tayo. And then, done. So, pwede na natin siya i-share. Pwede na po natin ma-upload. And then, makikita mo yung earning na kaagad papasok sa ating account. So, ayan, mag-earn ka po ng Lyka gems through posting ng pictures, videos, and then mag-my day ka. And then, of course, yung mga nag-review sa yung my day is automatic na gems din. And then, once na mag-max rate ka or mag-like ka sa mga posting ng mga pina-follow mo or sa ibang tao is automatic din na gems po siya. And then, sumali ka po sa mga Facebook group ng Lyka. So, marami po. Search mo po dyan. So, ilalagay ko dito sa screen kung ano yung mga nasalihan ko kasi nagbibigay po sila or napaparaffle po sila ng mga gems. And then, ayun, nakakadagdag talaga sila ng gems kasi nagbibigay po sila ng libre. So, ayan, dyan, follow mo lang yung mga pages na yan kasi check na check talaga na makakatulong sila sa, para madagdagan yung Lyka gems mo. So, ayan. So, pwede mo siyang gamitin. Punta tayo sa explore. Ayan. Ipapakita ko po sa inyo yung mga merchants na affiliated kay Lyka or partner ni Lyka. And then, search. Ayan, girl. So, my people. And then, merchants.
So, yung location ko po is Davao, and then nilolocate nila dito kung saan ako mas malapit or ano yung mga merchants na malapit po dito sa amin. So, Brahos, Abriza, so Strip Abriza, Davao, and yan. So, meron po siya. Then, guess what? Merong guest po dito. So, ayan. My God, I'm so excited na ato ilaan yung gems ko dito. Kung mag-earn ako ng maraming gems. So, dito talaga ako first pupunta, char lang. So, please follow my account po para magkaroon din ako ng gems. And then, ipa-follow back po agad kayo. And of course, please max rate my posting. And then, I'll do the same. So, meron po dito mga merchants. Ilan pa lang yung mga affiliated merchants dito sa Davao. Pero sa Manila, marami ka talaga mapagastuhan ng mga gems mo kasi maraming affiliated si Lyka na mga merchants. And then, that's all. Yan po muna yung may share ko sa inyo. And don't forget to follow my account ni Ate Zyrene De Castro. And then, my account, Aiza 16 Arroyo. And kay Ate Aris na D02. So, please follow our account and then do max rate our posting. Promise po na ipa-follow back agad namin kayo. And then, kung may questions po kayo, pwede nyo po kami i-chat through Facebook. Yung account ko po is Aiza delima Arroyo. So, yan yung bago kong account. So, dyan po ako mapopost ng mga randomly na makikita ko na affiliated kay Lyka na mga merchants. And then, malay mo, malapit lang po yung mga merchants na yan sa inyo. And mag-giveaway talaga ako ng gems pag maka-earn na ako. So, what are you waiting for? Mag-download ka na ng Lyka application and then sabay-sabay tayo mag-earn na gems. And then, nagustuhan nyo itong video na to and then nakatulong sa inyo. Kung nakatulong man ito sa inyo, please give it a big thumbs up. And of course, please share it to everyone na gusto mong matulungan and then gusto mong malaman itong Lyka application na ito. And of course, don't forget to subscribe to my channel as well. Click the bell button right beside it para lagi ka updated. Daghang salamat. Bye!